Guys, gusto nyo bang kumita ng free Bitcoin? Okay? Gusto mo yon? Pues, let's go! Anong uri natin to? Guys, what's up? And thank you so much for dropping by to this YouTube channel, Pinoy Money Online. Mr. Shir is here. Thank you so much once again. Alright, so guys, in this video po, mag-share ako sa inyo ngayon na bago po ito, pwede tayong kumita ng free Bitcoin dito. Manunood na tayo ng ads, doing offers, at saka iba pa. Okay, so guys, don't skip the video po kasi share ko sa inyo kung paano natin to gawin, lalo na yung sa mga baguhan sa Bitcoin na gustong kumita ng libreng pera dito sa online. Alright, so consider this channel also to subscribe, or bahala ka na kung hindi ka mag-subscribe, pero hahanap-hanapin mo itong channel na to kasi po baka makatulong po sa iyo na kumita ng extra pera online, di ba? Kasi nagbabalik lockdown tayo ngayon. Okay, so guys, do it now kasi libre lang po ito, walang investment dito. Pwede kang kumita ng libre. Pwede mong gamitin itong pera na ito na libre lang. Okay? So guys, before we proceed guys, meron ako ng ito. Gusto niyo bang kumita ng ganito din? Just doing social media, kung if you know how to use Facebook, Twitter, Instagram, lahat po ng mga social media, gusto niyo po kumita ng ganito din every month. So guys, try to check the link in the description po. Baka po interesado kayo, makatulong sa inyo kumita ng ganito din. Okay? So guys, check that link later po after you watch this video. Okay, so guys, this time kung ready ka na, huwag na natin patagalin pa, and let's go to my computer now. Alright guys, nandito tayo ngayon sa Pinoy Money Online YouTube channel. Meron tayong 3,480 plus subscribers, and thank you so much for subscribing to this YouTube channel. Okay guys, maraming salamat po. So, as I have promised to you, mamimigay po ako ng second giveaway po natin. So, on August 7, so malapit na po, 4 days na lang, August 7, malapit na po. So, meron nang mananalo ng 500 pesos, 6 na tao po, di ba? So, guys, stay tuned kayo dito sa channel natin. Baka isa kang maswerte, mapalad, manalo ng 500 pesos dito po sa channel natin. Okay, so guys, so to be able to do that, to join to our pag-giveaways, so fill up the form na nakapin sa comment section po, or hanapin nyo po sa description yung second giveaway. So fill upan nyo po yan para makasali kayo, kasi po bubunutin natin yung mga email at saka name ninyo, tapos bubunutin natin mga pangalan, tapos yan po, live po natin gagawin yan dito sa Pinoy Money Online on August 7. So magpo-post po ako dito sa YouTube at saka sa Facebook page natin na Change Coming Pinoy Money Online. So abang po kayo. Kung hindi ka pa nakapag-like sa Facebook natin, so better check in the description po. Nandyan po yung link. Okay? So para maka-like ka, para updated ka kung may bagong akong update na ibibigay or mga pag-giveaway, so better check in the Facebook po. Okay? So guys, ito na po yung sinasabi ko, BTC box. Yan. May nag-request kasi sa akin na subscriber dito na i-review ko na itong BTC box. So, ayan po, gagawa natin ng review ito. Kikita tayo ng free Bitcoin dito. Simple lang po ang gagawin dito guys, mag-sign up ka lang. So, ito po, click nyo na po itong sign up. Yan, so upon signing up, ito po, enter your desired username, email address, password, 2 password, and then confirm password. And then, solve nyo lang po itong CAPTCHA or solve media or solve CAPTCHA. So, ayan po, so upon signing up, click nyo lang po itong accept terms and conditions and sign up. Okay, so once na mag-sign up kayo, may email kayong matatanggap from BTC box. Ito po, verify. Verify nyo po itong email ninyo, tapos i-click nyo na po itong verify. Ayan po, pakapasok na kayo. Okay, so pupunta na tayo ngayon sa dashboard ko, kasi bago ko pa lang itong kasi gagawa natin ng review, no? May nag-request kasi na subscriber natin dito na gawan na natin itong ng video, itong BTC box. Ayan, gagawa natin to ng video. Maglalagin ako guys ha. So ayan guys, ito po yung dashboard ko. So upon signing up guys, pag once na maka-sign up ka na at saka makapasok ka sa dashboard mo, meron ka kaagad na 10,000 satoshis free po yan. So ilalagay ko na po yung link dyan sa description para hindi na kayo mahirapan. And also, kumita dito, merong faucet. Ito, katulad nito. Punta tayo sa roll the faucet. And then, roll and win. Recaptcha. Solve lang natin tong captcha. Bridges. Ayan, so solve captcha. So ayan, meron tayong 10 satoshi. So meron tayong natanggap na 10 satoshi. So ayan. So another way of earning is ito po, view ads. Viewing ads po tayo dito. Manunood lang ng ads, tapos mayroon ng Bitcoin. Ito po, 44 satoshi all. View 9 ads, 44 satoshi lahat. So ayan po, click lang natin tong view satoshi, view ads. Ayan, so maglo-load po yung timer dito. So antayin na natin mag-load ang timer. Pagkatapos, ayan na. Bagong-bago lang po ito guys. So ayan, na-invalid tayo kasi napanood na natin ito kanina. So ito po, ito pang isa. Ayan, maglo-load. So as you can see, balance ko po, meron ako 1,020 satoshi. So mag-ipon lang na mag-ipon ng Bitcoin guys, habang si Bitcoin hindi pa 1 million ngayon. 'Di ba? So ipunin nyo lang, tapos
gagawa tayo ng another video nito na pwede mag-ano tayo, mag-proof of withdrawal, okay? So, for the meantime po, bago pa lang ito, bago pa lang ako na ano dito, so for the meantime po, i-try nyo lang. Hindi po ako sure kung nagbabayad pa ito, pero sinishare ko lang ito po sa inyo kasi po parang, ano naman siya, PTC, mga PTC clicks naman siya. So, wala po namang investment dito so far. Yes, walang investment. All you have to do is just earn free Bitcoin po, di ba? So, mag-earn ka lang through viewing ads, roll the faucet, and then referral program. Ayan lang po. So, sa referral program, refer users and earn 3 levels referral commission. Join referral program. So, ayan lang po. Mag-share ka lang ng iyong mga link. Itong bago lang po itong ano na to. Bagong bukas lang itong BTC box sa palagay ko. And then, mayroon din dark mode dito. So, ayan. Mas gusto ko itong dark mode. So, ayan. So, balance ko. Try natin tong check ang withdraw kung ayan. So, ayan. Pwede natin ma-withdraw into BTC, Litecoin, Dogecoin, and then USD to payer account, and then RUB. So, ayan po. Pwede natin siyang ma-withdraw into this cryptocurrency or fiat currency as USD. So, 30,000 Satoshi sa minimum withdrawal from tawag dito sa Bitcoin. So, enter lang natin tong ano nito, address dito, Satoshi. Ayan. So, minimum withdrawal amount is 30,000 Satoshi. Withdrawal lower than the amount will not be approved. So, there is no withdrawal fee for BTC withdrawal. So, walang withdrawal fee. So, sa BTC withdrawal, sa BTC box, walang withdrawal fee sa ano niya. Mas maganda guys. So, mag-ipon lang na mag-ipon every day or mag-share kayo ng ano ninyo. Share ninyo yung link ninyo sa mga friends ninyo para maka-earn din kayo ng commission from the referral, okay? So, ayan guys, subukan nyo na. Huwag nyo na patagalin pa kasi bagong-bago pa ito. Tapos, libre lang, walang investment. Invalid, please try again. Di bali na. Basta naka-start na ako dito nang mag-click ng ads kanina kaya na-earn ko ito, meron akong 20. Free po yung 1,000. Okay? So, ayan po. Faucet, at saka viewing ads, at saka referral program. That's the way of earning po dito sa BTC box. Present points by doing simple tasks, referring users, etc. Learn more. So, marami pang mangyayari dito sa BTC box na ito. So, marami pang mangyayari about, pwede ka rin mag-advertise dito, tama pala, oh. Pwede rin mag-advertise. Kung may mga online business ka, katulad nito, may mga link ka, pwede mong i-advertise yung mga link mo dito. So, pwede ka rin mag-earn ng referral or, yes, makakuha ng mga leads. Ayan. So, sana po naintindihan nyo at sana subukan nyo na. Sa mga baguhan din sa cryptocurrency or Bitcoin, mag-ipon ng Bitcoin habang ngayon ay hindi pa umaabot ng 1 million pesos. Baka makaipon ka sa isang buwan ng ng 1 Bitcoin, di ba? So magiging malaking pera din 'yon. Depende po kasi yan sa sipag at syaga mo, guys. So katulad ko, gumagawa ko ng video, nagsi-share ko sa inyo para nagsisipag talaga ako para maka-earn din po ako, di ba? So yan po ang napaka effective. Magsipag lang talaga. So wag sumuko. Okay? Alright, so once again, thank you so much for watching to this whole video, guys. Once again August 7, mag-fill up na kayo sa form dyan para makasali kayo sa ating pag-giveaway. 500 pesos each sa 6 na tao mananalo. So live po natin gagawin yan dito sa Pinoy Money Online. Okay, so guys, maraming salamat and I hope to see you on my next video.